Oh, kita mana ano bagadang mga siksikat ikat di bake 20. Ganda 100. Agad iba bakit? Ako 100 1 2 3 4 5 6. Ano namin sa ton? Ano namin sa ton? Dooy. Mati ata kasang-sang ko sakti busin niyo ta. Pero ikaw ang kulang na siya, bisita yun Tapos ta. ang bisita ginaano no, so kadan. Ay sus, di si kayo timapan gibalay bagbak kanya, di kayo pa ilang dalan nakaluto ako. Ilang sana ilang dalan. Tapos ta. Mati na birthday kami na jay. Si kayo nag-ring ba? Nga madyan naka-prepare nga daw di makanjayan, di ba? Madyan lang nga nay dasar. Kung kunang pa dyan na adi pag-abog tingilaw. Sa birds kita man ay. Basta ni buhay ti probinsya birds. Siyempre, nay tinidor ko ngayon ay. Gago. Taga-sudan ni anak mo. Alam nga mali Maday ko na no adi Hindi ako tao. baka ko din ti vlog. Apay nya nga taata ko call sa kana. Ana ata awmat nagdakulmot nga tao ko apay nanay ko na. Baka ko call. Tanakalingot mai. Malamang nga ko call. Alalandag to pwede nga artista nagmadiak. Aje ka autograph ba, agatig pirma-pirma adi ka sulit ka. Sulit. So dagay tinjay nga tinayat. Kwa. Lalo di pirma mga kung malaan jay. Kuram. Tapos bakit ade Nagada daw mga adi lala. tao Ay, nako. adi tao ba? At nagawan dadapay may ipe taga di bakit nga makuha anda may ipe adi siya amo kata. Mariri ka di mariri nam. Kasi preg dinuro nanda jay. Siyempre ag titinuro nanda. At na collapse jay dir-diretso talaga ta makita dangar jay gunda. Idol ko ata ni Genesis. Karetang. Amom gamin jay pag-aagawan dagan babae giwi pulumulo. No dakas pare kan pati natay. Adi mariri nam narina ka. Dito kapitan ay. Ano tigoy-tigoy? Birds, ano kan si birds ba? Oh. Takla dito yung birds. Bakit tayo? Diba sa tilimak tayo paduling ka dyan? Hindi nga nagpapag tayo. Tatlong gaya man. Iba-iba din mga Francis sa ti kon. Ayan. Uy, ti... Biyak ti probinsya. Diyan gisudag gamin ka, nagkodyan. Mati ka nga ako. Hindi ka makakakapi. Cognitive. Gada sa ato bro. Dagang kuma. Ipit nga. Tayo ka sa tada magamit tigatas na. Tapos tigarit pilis mo. Hindi mo ito sa duga din. Pati katatama lang ako. Mag-GM nyo ito, napakaminti ko. Na puro asok yung mga motor sa lalakwa. Pulsyon, basta syudad dyan. Ito nga, napintas ka talaga ito. Nahalata kami na si Kanyam ta kita rin sumusampot ko ito pollution mo dito istorya. Oy, nahalata ka ta. Kumamok nga pollution ay hindi sa Ito nga, nakuak, kanya nga naganan na karanak lang. Pulsyon di syudad. Ni, kaya pati pa nga dinaldalo sa tipagaw yung nag-grow out. Sa ano, nagkasidagwang hawakan tibala yun ay awakan kaya talaga. Nasasadot kayo ngayam, mga nilalang. Mali ati birds ko narot nga talaga to. Nadar na evidence ni nadar urot niya bingdab-dab. Ato kwa, adi nga katalang nga matalon nga. Kay ginulayan ni ide. Naruos na talaga. Ay, kunak malapit O padang din. Brad nga Francis. Pinandarmi nga ni. Puri kami la nadigos. Ay, lamok. Kapi ka lay? Ba na nakikapi nga rod? Kada native ba? Adi ka nung pa na? Bibiro ko nakatadya padal. Di lias nga vlog mo nagpapat pa dyan at naggutak tuloy dapat agpartin Jay. Ang bay medyo nakukutong na pailoy. Bala awan kutong-kutong ngayon lumumug datan di pariyo ko niya. Huwag mantika tang. Kita ko na. Awan. Pwag bunti-mantika gaya. Nagman basta importante dagman di mantika. Yan eh. Nakalbumi dyan niya.
Tibing tayo pa nga ka nagsamok nga pirmi. Gani, malagip ko di bubing tayo. Okay. Talaga nga nabayag nga talaga nga man dyan nga nakapansi probinsya tayo pa. Imagine lang ti pagsyatan na laang, idubing tayo, kintata, so ka lang nga iso. Kuan man dyan nagbalik. Madi ka nagbaliw iti. Umubingak lang. Talaga madingak nga. Madi iti. Si ko mga tinirasyon nga mga lumaklakayak, madi umubingak ba? Iti kwa insan, iti rupa. Ya, Okay. pamagi, lumalakay ka. Ngunti ugali, Umubing umubing ka mat. Aja iti pagmayatan ba? Umubing. Iti kanyak mat, baliktad. Ngayon kan yung mga mate. Iti pinagrurupak ti kwa, lumalakay. Si taon mo umubing. Ah, madi yung magkami ng magumatan. Ikatagan nyo nga break tano na pinta. Hindi nga kadyayo kay ukay. Tanagamit din. Kita istingam kay naglamuyaw. So kat ibrip ko pero kay ukay. Madi nga kita natasyak sila kag pa-branded ka natastas mo lang nga. Ay ukay ata naglakapay. Kasi ya, Well, naghinati natasya tag 300 ti manulang nga bukal. Samantalang ju kayo kay tag 5. Matawaran pa nung unalaing ka nga siguro sa mlat na direksyon. Mabait na mahal nga si Tainda ka. Sabay ko nang kaalangan nga britlaan nga may ka di iso lang ti pa babae ng medyo may yung ajay. Sila tulong dalang kanya madya nung di na ka makita. nakita na ka. Nung makita na Madi ka. nga na siya tata. Kukumpin na kita. Madi nga na siya at. Arawan. Sur-suruan kayo tikuan. Madigang pa lang nga mamatay. Ito ka English na inapanan mo ni Ah, di na jam tiya. Sigam ko man naman ito busan. ading ko nga Francis tagpat pa dan mitay duada ni manong ko nga. No, spray kayo. Spray mati ni Joe. Spray ka ulit pa. Spray mata, so ati ko niya mamano tayo kasi nga pa Damortes. Ay, Damortes. Rosep. Ararosip. Panman natin kasi toy bata no. Awan ka. Agis spray ka madi spray mo ta. Gani. Ay, bunga, diba rin bunga. Maning. Tapos nitong tipanawan natin ko. At ano nag-iisip pinagtaltalong nito kaniya. Tawag bulong ata sa talaptay dun kay narataya. Ada. Oy, tagtiba to ba? Mo magtalong ni dia. Sa kalayan nga tumalong tidi. Sakti ka kadwang ti mapapit to. Ano tay malalam ni dia. Oy, di duwa nga banos ko di ngay kay baka nubinta pa ta. Report lang ala. Di ba nga di may sa jay, hindi na jay. Iki karad matay din naman may sa duwa, talaw. Sunod di kanya. Tapos ata. Tal nito. Dak pa na padako na pindur ta. Hindi mo ito ako pinagtalong kasi sila magalaig na boy. Ngaw mo ipagpagiling niyo yung nga makikita. Pati ata puro utang mag. Ay, tutangan da. Puro utang. May bali ka pa lang nakapapit umutang ka. Tukarod nga nagtrabaho sudat. Pati probinsya. Siyempre, hindi tayo nga magkasamat to. Iba na nakagamit dito kami hindi. Babi na sila kapitawa nga na. Hindi kami natanay. Nung makaapit kasi adaw, tunala ka. Aon lang patiganan sa mata. Nung makaapit ka kumati adaw ka nangina, kapatiganan siya ka. Kung ka magkita nga mapapalang ba? Hindi na mapampansin si bata. Taltalanutan ba yan? Birds! Sabi ko bata, usin daw. Una, patakpak yun lang rin. Kung nagpayatit yan eh. Pati lang aratag direksyon, nakararit. Yung pahusyo kumantan. Kumakina nga yata, Birds. Ha? Kasamsampot mo pa ilang sa mga sursuro ka manan. Madi, kapay ko nam. Kalatan na agdalan pa itatama tinga diri-diri sa tinanaw. Agdalan pa itatama sumagod sa mata na tikagan garod ngiyakid din. Asak naglay ka agtalong di mo kumay. Kalatan na yan. Isa kayang payata nga supin nata daga gitu na hardap to paydaram na tigi din na. Piso ka. Na ati ko maadi yung yos kas jaya diri sa dure jaya na
Gaya na yung matingat ko yun. Sige doon. So ano, sa istorya, kita mo titi pag dyan na sa province. Kalmado ak lang. Kalmado lang yan. Gapo kagawin syudad, isa nga nahat ka. Tagadi ang angin nga kay mga mikrobe tapi lang mo. Tapi lang agagong mo hingit ako ah. Napayag mo sa nga naawong pa pila. Atau mapatpatan mo mamnay ay. Samantalang atin o in-host mo atan pati nagbuday. Pati nagbuday, tapos pinagtaw. Ati ugalim kwa. Sila ka sundalo. Pumanaw ka latan, di ka pagpakaliti kwa. Pagkasangong mo tao. Nagbagaan ka niya, walang gamata. Matik matab. Sa ano ata, probinsya garon ka probinsya ata, di mo mga di ka mga galgalan ti badam nga kwa. At masyado ko pa kamudatan. Mo barkada Hindi mo. magnayam, hindi Kwa magnayam. ka mo na naggalang ka mo. Ano nga word? Kita ko sumurda ka rin sa maruludan. So ato ka English ti papadano man ni Adi. So ato yung pagi mi ta. Nakakuha kami asin na po, naka third cropping kami kanina. Ito kuha. Ito yung pangatlong pagkuha namin hindi ganito pagtaltalon ti kon bird, nagkatay ko ito mat. Pinagtaltalon ti English ba? Kita madi ka nga makasumbatan. Awan, siya kami nga din yung Bisaya, Bisaya kami kita gaya. Bisaya ti. Pinset. Oy, Bisaya. Harvesting ko rin gamin lang. Iya planting mo naman ta. Planting. Harvesting yun. Ayun niya. Ano? Planting by lang. Madi mo tayo release mo kan. May tato ini, may tato tinisin nga ya. Ano kaya? Tilungog kami namin. Medyo napasaktan ko ati pagay tayo ka English ta ko ngay. Grabe kita nga drought. Niya tumaysa niya. Grabe. Itam ka yung English itutok mo. Pati ito napasaktan eh. Oo, yeah. Goot. Kasi na pa tingnan niya tayo. Bilit iti adaw yan eh. Bilit tulang. Yung bilit na kuan ka English, bilit maya. Yun. Dami eh. Dumayan kayo na eh. Kasi bihira lang kasi itong kuan ka English sa atin. Na may palay ba? Camping, hindi nga uso kita sa ating kanteo. First, Minecraft, second craft lang ide. Minecraft, second craft lang noon. Nung ako ba yung nagapan yan, Minecraft lang. Pag Minecraft, bigdas si Pagay yata. Second craft, dapat napintas mo pa. Yung Minecraft, niya ibig sabihin Minecraft ay damdamo. Adi damdamo. Kay, adi daga kami natambay. Ito nga, Maya titi ko na. Tikawon na. Nakainan na ba iti daga?
Ang natin kami na idurbilsom, magiging makain na natin dag-akin. Parigat ya. Wala. Kasi kaga nagaduti yung mamamuktan niyan ba no sa kati ka istorya. Ay, naglayngak, di ba yung kanyang mga tayo, ulitik man nga naglayngak ang talon dahil. Ang mami mga bagay kasi na naglayng ka. Pati mga amin nga bagay, ang damot ipagkapsutan ta. Ha? Mabuti nga pinibag ko. Kuna madi ka mabuting ni bagat mo. Kaya bagbaga lang adi kan no adi no ay dito makangkang na sumali nga. Bagak na naungon ta akong si talaan. Amin nakatakbo dahil ni bagay ko. Kaya mat. Nakungot kaya. Nakungot. Hindi nga padulin ko nga itik board, si babat itingay. Hintad na nila bisay dahil namaday. Dahil? Adi itik na di ba? Nagbabat adi di pa lang, barat na pilibak dahil. Awan mo, hintad na. Ha? Awan. Si ka magaya, mawan magaya ng tikang board. Eh, nagdadak-pretty partner na eh. Bagam kanya, baga na di kalman, nagdadak lagi itik mo kung nanaw. Paparkuntuman. Boy, nagdadak lagi itik mo, mabalin mo nabigatan kung nanaw. Kanyang bagaan ito, tuduna ka, nagdadak mo kung natin ka. Awan ti itik me. Awan ti itik ko. Kalayo ka. Oh, natin nga tao gaya. Sa anungan. Uray ko ilang tatay mo sa asli. Sa kami na kasi ano mabisit kami na nagpapigalan kung nana. Tagayam si kanyang bagayam. Tumilang apang kami si kanyam. Nagpakada kanya malay. Oh, awan. Bagayam ti klaro boy. Baka mo. Nagpagaya ng board. Awan na mga anak ti Bisulado na. Pagawid ang madamdama. Sa anungay mata mo. Nya tika na inyo nga sutsidan ka ro di jay syudad. Karne. Karne baka. Bakawan. Karne baboy. Karne manok. Puro karne adis man manok sisida gulay jay so ngay toy. Sisida kumatoy mga itik sa IBB. Tagi bawang Karne mo lang. karne lang ta pero sa Bali ba? Ti karne na ta siyempre madi ka makakita ti itik or sa Tagalog pa bibe. Oh, doon ang makikita mo. Baboy, baka, manok. Puro mga kwan ba? So ngayon ko ma, dapat kalatot tanay. Hindi kandak ti manok. Parchek ko ma. Hindi lang din Tapos siyempre nagado manok jay. Hindi na yung mga tinamat ko parchen, itik. Bagam itik mo, naglalastugan na. At nga kanya matanay. Naglalakalatot na. Palpalastog mo. Hindi mo kalatas ti bala. Nakatutarag mo, takta na mo makna ito, mati magayam. Mati magagapagi gayam. Baglagi din, madyak ka nagtitiliwan. Pagpulong nga tumawag, kung pilata kanya. Ngayon, dati bain mo ha? Dami na bila. Kung ito mabain na, kanya nga. Ay, mabay. Mati sumamputak na tapos nagpan, tapos nagtigil ko lang nagpaparte. Wala ka mga mabayin. Ito, siyempre, magamin nga tukap. Pag mo gayam. Kaya ano talaga ko. Parang tao talaga. Nagpapudutak pa idanuman. Pangalang din eh, pakadang katisuman. Tanang baga niya, nagluko ak. Boy, natya. Magpakan ka gan. Bakit? Magpakan ka gan sa man? Boy, pakadang ka. Ay, nagluko ko gayam. Nakita na naman ng dalawa ka best friend. Oo, kama na yun. Oo, ito na. Mga ka. Awan bayad na ito, nabayad ako. Oo. Yo. Bera pa ko sa balay. Oo. Dua. Kuna. Nag-chat ka nga talagang kasi. Ay, sakiti kasi singpatan nga kasi sinyaw. Nagadutin lutong ko, duduwalagin pa dawat mo. Mati ata siyempre nagadumati tao. Tanong makabingay. Baka ibagada nga si kalang pikikat. Ay, birds, si one birds na yan, kasi lakas diba? Kanyang gamin nga, kaya alam mo amin gamin, mati Iso nga, basta no artuyak, mapan ka nga nagdagos kanya, tadaitid ko kanya, madi nga maawanan na ba? Tarap mo na eh. So ato ka English nga di mga tarap da nga. Pag-alala dito tayo 3 face. Kung ito yak ng mga lalaki niya dahil ko. Mano nalo yung Kyle? Ha? 68. Ano ginawan? Ito yan. Nagado, walang takorta. Word! Nagado na alada, walang takortada. Oo, dahil. Tawan? Tatay mo pa Talastog ka pa, talastog ka, nagado na alada, 68 ka na. Yung tono ka kanya, mula kortada. Ito, damdama atoy.
Agawin ak damdama ko pumanaw da. Agtakagat tayo may ibon sa alaw tayo. Damdama pa ko may ibulos sa diyan. Suplay man diyan. Oh, suplay. Maka kaya talaga yan. Maka niya tagawan na nga magi ay makakuha bakit? Kaunaw. Hindi maka Arubayan ba? Yan na. Makapirde ka na. Ay, Maka love makalab ni churak na tama. love nature ka yan. Kasi pre, sublik ata. Hindi mo lang dyan. Nagsiyan ti puso. Well, deliver da nga deliver ang mula kwartada. Magpayata, pati kang kritis, tanyaw, sumangkot ti kwartayaw. When? Pagpapila, gusto ko magising ng pila naman siya. Pagpapila pila ay. Saan mo? Indusyo na talaga ti kuha. Masagsagap mo di syudad. Pati taga-sudadak kami, so hindi kami. Kwarta lang dyan, awan namin. Barang. Nag-order ka nung gano'n ka wala sa mga sangkul tayo. Bakit ka na transaction may awan, lalo malugi at tikas to'y laan. Awan, malugi at tikas to'y maturok ti kwartak mo kasta. Dapat na kumagaling. Awan, kang kanan na, kang kanan, dagi ko ayan kang kanan dan. Agad ang ako kay English na. Tura-tura. Diyan Turkish na. Tam ka English ata, iniyaban na ni ading na. Wala ka niyawat na, sinpinta mo lang itid na. Ay, katangali. Sky Blow, ya. Baka babawi naman lang doon naman. Pag babawi naman lang. Pasikatan na ka lang yan. Pasikat lang birada. Nangyari kang kalatan ng bilid ni Elvis kung malamay. Pasikat lang birada. Muna mag-vlog-vlog. Niyawitam ti Sky Blow nga kwarta. Ay, nakita mo ay? Basta Panya nga ti pinagkita mo. Nagkatagkwartak to, madyak lang ay magpakanak to ba? Sos! Ti kwarta di kami sudad, nagado, sumangsangpot. Sumasakto yung apanak to, yung plus tuga lang. Da utang mo kanyak 50 pesos hindi mo mabayadan si 50 Pati agad. at si 50 kami, padpadakil ka aday. Ang katakakan tulad ng bayadan ka ti binigla. Di ba, utang ko nga 50, nayunak tumanan, sikan tumatipa utalat manan. Yata. Adi anak na niya. Una, pati anak na, interes ata. No, ibig sabihin yung utang mo nga 50 kanyak kung buhay ba agad yung Tumatakil. Bird! Kita mo na eh, itong tunggulan daktil namin saan. Taamuta kami nga papartiak dito nga mabiit. Eh, nakiso nga itunudan tayo namin saan. Tawan ti pagkabilan mi tilitsun kami. Baga, nabut. Amuta! Tama eh! Ipadaplak ko dilitsun dito eh. Mga hindi mayat. Ito na may... Gado lagi tao tayo bali yun. Patatat ko kasanay po oh. Lakwak isudak, siyay. Sabay ko natin, pakan ko. Siyay, ilabok. Wako. Ilako ng matlagay. Ano ba? Pinatal talaga. Eh, amo nga iturong timot ah. Bababayin ka kitingar. Sus! Ano, sikat tayo. Hoy! Boy! Oh, kita mana ya? Ano, bagadang mga siksikat at ikat di bake, 20. Ganda ka, 100. Agad iba ba kahit? Ako 100, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ano namin sa kaiton? Ano namin sa taton? Dooy. Ibagbak kanya da ba? Na adi payment si nanay ko, kayak na bayadan, rin tapal. Wala. 2,300. Laang. Laang nga yan. Ta, isak kay saldanak ni nanay ba? Di na mo, di na mo tanggap. Tanggapon da ka, pakananda ka pa eh. Baka nung nagdadalit eh. Bak siguro, pati yung bag siguro diyan da kay kadto si masida ba? Awan, handa ka kaya ang pakanaw. Oy. Ay, Jay ko ha? Mga kolektor? Kunikto, di na magna kumamutan nun niya ti Abilidad na. mati inang. Mati mo kami sa uya. Isang dana, kanya mo itidiman na kanya ng tao. No, maaprobahan. Kasi napintas sa di ko manong Baka no, di biro ko na kasi na nagka-hotdog. Inirito ang karnay. Dahil pa sa Oo. nagsay, lumas dyan. Yan na po.
Sige. Kung ti birukan na kasi daka. Sige, mabisin lang ako ng Urot lang, nalaka lang ang birukan ta. Nalaka lang ang Asidid birukan. Why, asidid kata, asidid kati kasi nay. Pero karoon Oh, why? Pag nagtaygid, ada makumpos mga kwasi daan ay. Atay bata ko na na, mabisin lang data ko na sa tatan, nagaw may sama. May sama niya mga sarili. Tunay. Kanya-kanya. Kung naaalangan, ano nga yung buwak-buwak ko kasagtan. Mati ata kasangsang ko siksak tibusin niyo ka. Pero ikaw ang niya. Kunang na, sakti, bisita yun Tapos at ka. Dapat. Ang bisita ginano no, so Dapat. kadan. Ay sus, di si kayo timapan gibalay bagbag kanya, di kayo pa ilang dalan nakaluto ako. Gilam sana. Tapos at ka. Mati na birthday ka kami na jay. Si kayo nag-ring ba? Nga madya naka-prepare nga daw niya makanjayan, di ba? Madya lang nga na idasar. Kung kunang pa dyan ay, adi, pag-abog tingilaw. Okay, agur uret eh kinabayag ko nga ruday. Kung kunang pa dyan ay. Tapos at nga sumang pitak toy. So, Masarap. Parang kahit no biyernes ay. Ninyo si danyo nga kwa i-request lang. Kung kakamay, kung naman Well, awan tigas kuya, mapan kayo lang. Ag-text kaya ako ninyo, tiga yung asida. Ba't Ano muna Ay, yung rumba na. Kapag kami nagpili ng kunti. Balik ka para tanan tay. Kapag kami lang Balik ka kay. Wali mo isuldan. Balik ka sulod radyo pa masaidan makanlaan. Pag kami nagpasadini ng kunting inawis ko, may mo. Sauce. Mas lagi ko ya. Sa lang mga. Kung wala ka na, pamigsa ka. Ano pamigsa ka ba? Tunay nagliksak. Birds kita man ay. Hasta ni buhay ti probinsya birds. Sibre, nay tinidor ko ngayon ay. Awan. Awan mas. Gago. Taga-sudan ni anak mo. Alam mo di Maday, maday ko na na. No, ade. Hindi ako pinatao. Baka ako din ti vlog. Apay niya nga tatak ko call sa akin. Ano ata aumot nagdakilmot nga tao ko. Apay nanay ko na. Baka ko call. Tanakalingot mo. Malamang nga ko call. Kuna na. Kita talaga palangga na ni nanay. Tandaan ka na, tandaan ka kwarta damdaman na. Gago. Wait, sisibay ako mga ron. Birds, kita ka ng pipi ko, birds. Mutang ka lang. Mata ka na ba na? Itong ano? Sula ko kanya taga alatik repes. At sila kahit itlog ko pa riya. Palpalas Ako ko sa haling nga tao. Nagadober. Pagsisigyan nyo tik repes. Well, diyan di kami sila. Iso ko na iso nga dito maday. Agiyawin, nagsila na to. So kita na ba? Dapat inidor. Taltalon, ang tinidor. Mata tibuha ka, wayakan. Taga siyudad ganon. Kita man ay pinag-agi gamin. Pag nababa ng gamit ipagpangalan mo dyan. Hindi nuro si ba? Sobraan na. Kababait. Ag nirnervisa ka na. Ah, di mo gamit. Maday, masay kami yung kutsara nga intod da. So aday. Ano nga iyaklaw. So nga dapat nalalapad ko man, nalalapad. Pala ko ma. Awal birds ka. Adi ading ti. Adi ading ti aklaw. Tanaw nga ka nga kay pasikik mo pa ay. Wah, tanaw manay. Murado birds. Vlog ako. Yung pinsan mo, kung kunada nung pwede, tawag na yung pinsan mo na yung kwan. May kirde. Dapat nga dati pa na. Dati na yan. Mat ano nga yung vlogger? Saan na yung pinsan mo na may pwede kunada? Ito na yung dati may sira. Kung naman, may makanain. Ang pagbabalik ko na. Hindi ko na liki. Ngayon buak na. Kunang ta. Next, nasaw ka nito, Gine. Sa una liki pa lang. Karon buak na. Dami. Ilan nga buak. Noon, liki. Ngayon, confirm. Marami na kami-kami. Diyak ka rin kumamangan. Awan na, mabising ka kakarkaron. Angan na, inangin ta ang putot mo. Tama na yan. Diyak ka na yan. Dalpas lang ng anay. Sakto matipay. Doon na kay ko ka nagbait na kang iblang. manala da nga kwan. Kasla restaurant mo ito. Dati mo na nga mga damaw today. Nag-order kaya ng mga... Isuman na yosaw. Ito yan yaw. Kasla nga yung restaurant. Nung sinadyo mo na, sugawam. Nagpilpilan ba? Oo. Dalitin na. Mantikita ka naman nun.
Hindi pa kami ng mare, baka na ngayon mamakot ng mga ano, talaga napirgi natin. Kung nata nakusem ko na, sa sarunong mo ka ito dahil. Matitatagaming nga panahon na nantay. Dawang kami tayo, pag kami nagsama, tayo nagpakatong. Nakasik lang. Nag-skill kayo, boy. Isap-sapatin to, no, parbaho na yan. Ano yung tultulasin na rin? Ano yan? Uy. Tultuladan. Ate kami, papaiskilahin na, madyungan tiyan na. Mayat kami nagaya, ang pwede. Nung tuloy ko lang, may problema man na rin yung kunakaon. Nagadumayin tibat atak di balay kaon. Well, hindi mo nata. Alalandak to pwede nga artista, nagmadiak. Aje ka-autograph ba, kagatig pirma-pirma, hadi ka sulit ka. Sulit. So dagay tinjay nga pinayat. Kwa. Lalo di pirma maganak kung lang jay. Kuram. Tapos pag ade Nagada daw mga adi lala. tao, Ay, nako. adi tao ba? Ang nagawan dadapay may ipe, tagadi bakit ka makakanda may pa adi sa amo kata. Mariri na di mariri nam. Kasi prek dinuro nanda jay. Siyempre, agdi tinuro nanda. At na collapse jay, dir-dir so talat makita dangar jay gunda. Idol ko ata ni Genesis. Amom gamin jay pag-aagawan dagan di babae giwi pulumulo. No, dakas parikan dati na tayo. Adi maririnam narina ka. Awanin na. Check mo lang ata kita. Concert ata kita. Tabay ko na, di pulumulok lagi. Pagbibinga pag-aagawan dak ti babae jay. Word. Hindi kinabuakaw. Madi kinasingkot ka. Klase kan niya, mariri na kanya mariri na. Ang lalaki. Nagibulat tayo kuma. Ang gibulag ka na natin dyan. Pag yung yamanam ta... Mani ka, yung ibirbilukon kami, kasi kanya ka lang. Talan. Bukit na. Sa talaw. Nata. Tawag di ka syudad nga ng tao, nabayagan ako itong kulaptan. Dati kinarikat tibya ka doon para sa mga magatag tao. Sigurado Kita amne, parehas yung sila, maday ebidensya. Hindi kami syudad ka doon sila sa tao karne, hotdog, hindi sila, surisaw. Dahil ito ka parya na eh. Parya lang. Sumut ka daw, kangkong. Pampahaba ng buwan. Isang ano, di ka syudad nga ng tao, aray. Ano ba jak nagpanunaw? Utang to utang ay. Kaya pa ibayadan ko tayo. Madin ako Hindi magamit no. Ato tikom ngay. utang mo. Utang mo tama. Ana, stress ka mo lang ah. Sila tata. Kita kanya niya, gumagwapo aklat ta. Tawon ti utang. Awan ti pampanunudet nga utang ka, paggabi ka talaga. Makapagwapo ata yung madi ka nga stress. Tadi no, siyempre no mo to. Papayata ko nga tapagal daw. Kukurit na kita. Sa okay lang basta ko nakasimangot ka nga. Wala nakasimangot ka, dito ka pa may istorya nga siya atin ta. Tapos panahin mo nga pampanutan nga eh. Kita nga. Kawan na pansin mata na. Kalkal mo niya. Kalkal mo tatato. Ay, sila daw. Boy. Bayaw ko ata. Siyempre ata di utang na ta magpanunutan na taong ko na kita magururot tibok na. Ay. Mahali ka. Tata. Pasyat ako ma. Nagbayag mga sumampati ko na kami. Tapos nagbayag sumampati plate number na. Talo lang nga Restro na nga. Talo lang nga bulan ko ma. Nagbayag diyan makakuha ba? Diyan makapasyerte adayo. Diyan magamit suna. Talo lang nga bulan ko ma. Kabaubutin ka English nga gamitin natin motor ko lalo na napapanggati ko nga Restro na. syudad aun ti restro na. Simple follow up mo ah. Pagpalop ko gani pasubli-subli dak. Madingag bali na sa kata kay pasubli kati ah. Nya da. Gani sunga. Sublim niyo kwartagon sir, o mo lang sir, useless mo lang. Kuno ma. Mano nga bulan natin. Oh, mabalin mata, reklamo ka, papartak da. Okay lang ata. Abos kita pwede charge ko sa ka. Charge ko may. Wala. Mati ka istorya ta na baka duman talilawom ditan. Ha? Duman talilawom ditan bala yon. Aja nga talaga ti pinag-istorya mi. Minsan na ti kana paangin na. Nung papasurutak na tamot na. Nariga man open kanya. I cannot make to offend to the other people now. Mamigat kami pika English na. Talawag na bakit ko. Hanggang iti lang siguro ti video tayo. Salamat.